damanan ati imaritas ko kinyayo. Talaga ka nga nakabigbigla iti ganganap talaga dito nagliklik mo't me. Di ba kunak kinyayo? Awan sa boses ko mo't kakatarabitab ko. Di ba ti kunak kinyayo ngay kat ko ni kumari ngay ka nagbababae nila kay na? Tata, datoy ti nakabigbigla nga talaga. May naamok lang? Api katanghang ko nga nabalbalitaan makapasaki man itinakam. No, kwa kuma, no, siya kumamot ati nakamamu mo di tamog kadalasan siya mo iti umun-una nga makamu dagita nga balbalita. Nauna ang daki din nga akwan nga nakaamu ita nga balbalita mo. Nagpinpin, sige. Guri ka man, adatan sa mo ti tulfo. Nagpatulfo dan sa sika. Naku, kababain. Ay na, ape nga tamo nga kastamot ten et nakapaspasamakan dan. Sangi nga sangit, nagad-adot ibagbaga na idi nga kwa. Reklamo nga, panggap itayan tila kay na nga agbababae ka mo. Saksak tanda ka no isuna. Siyempre ka amin mo't anga. Kwa mo dun, amin mo't anga. Emosyon nga, kwa kat itadnikin niya na ata, siyempre, isuna mo, ati damdamayan mi mo, tatamu mi mo, ngay ka dati kumpare mi mo, iti kwa, iti problema, nga, iso nga kastata, kung kuna na ni kumpare, nangiwat ka na ni kumare, iso nga nga man anusan, iti kasta nga, paspasamak, no, kada agaw awid isuna, tapos kampi ka nang digdigos ni kumare, no, sumangputan ni pare, kasi siyempre, kaya mo namot kuma, natakapan na mo, nga, amuyan mo, ni kumare, nal-alsumot ka, no, dagitak kwa, tungtungad na kas kada kilikili na. Siyempre si kamamot no, kas pati mang angot mo, diba? Tapos ngay ka, narumwarmot ni kumari, mapamadjemit, kas lahamot nga kas dyan, nakabangbang lumot. Adama na kita bangbang luna nga, pan nga ispray ta bagbagina. At nga tayo bagbagan ni kumpare, nga naalsam ni kumari, baka is-style na lang data kung kunami mo. Nga agbabarkada. Iti istorya. Siguro ngay ka kasimot lang at is-style na nga kwan kunwari ngay ka iso na matumuno na nga agre-react ni kumare mo gayam adamo gayam iti kabit na mo lang daytoy ti made di ba ni kumpare kinabit na di ba friend ni kumare itatangay iti kinabit ni kwa kumare dajay mo't kumpare da nga ninong tay anak da di ka nga kababain ang pagpadadan ang aglingling mo kon at ganganab na gunggunada. Ha? Madikman lang nga kaya itikasta. Iwasak da kita nga gagayuman. Madikon so da nga gayum. Ta at ikinabit damot.